Pagsimulan po tayo ng Espiritu Santo, sumayo ang Panginoon. Mga kapatid, halina't manawagan kay Jesucristo ang ating kapatid na si Dolores ay pagkalawan niya ng awat kanina. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan. Kaawaan mo ng Panginoon Jesucristo ang ating kapatid na yumaw, patawaran niya mga kasalanan at pagkumain siya sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama na yung makapangyarihan, ikaw ay maawain, mapagpatawag kailanman. Kami lumuluho para kay Dolores na yung ginawa upang iyong makapiling. Pakundangan sa kanyang pagkasa pananampalataya, maihalinawa siya sa kanyang talagang bayan at pagkamit ng ligahan pang magpakailanman. Sa Panginoon na Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, pagpa sa walang hanggan. Amen. Magsusupo po tayo ng lahat at ating pakinggan ang pagka. Pagbasa mula sa aklat ni Job. Ang sagot ni Job, sana sinabi ko'y may tarat na isulat, at ito ay magawang isang bagong aklat. At sa bato'y may iukit itong mga salita ko, upang sa habang panahon mabasa ng mga tao. Alam kong tinatutulog ang aking tagapagligtas, na sa ating matatanggol pagdating ng wakas. Pagkatapos na maluray itong aking buong balat, ang Diyos ko'y mamamalas kahit naman ay magnas. Siya'y ating mamasdan at mukhang makikita ng sariling mga mata, di na sinumang siya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, sinabi ni Jesus sa kanyang alagad, huwag kayong mabalisa. Manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi kayo, sinabi ko na sana sa inyo. At panahon ako, magpaghanda kayo ng matitirhan. Kapag naroon na ako, at naipaghanda na kayo na matitirhan, babalik ako at isasama ko kayo sa pinaroroonan. At alam na ninyo ang daan patungo sa bukutan. Sinabi sa kanya ni Tomas, Panginoon, hindi po namin alam kung saan kayo pupunta, paano namin malalaman ang daan? Sumagot si Jesus, ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Wala makapupunta sa Ama, kundi sa pamagitan ko. Mga kapatid na pag-ulit-ulitan ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoon Jesucristo. Magsupo po tayo naman. Magandang umaga po sa inyong lahat. Noong binyagan naman ng kapatid na si Dolores sa kanyang
ay tinula ang ng buhay na walang hanggan. Naway lumanin ko ng pagbabuhay sa piling ng mga banal sa kalangitan. Idalangin natin siya sa buong may kapal. Ama, Ang makapangyarihan, kami iyong kaawaan. Ang lahat ng lalakay na umaasa muling mabubuhay ay malugod nawang tanggapin ng Diyos sa piling niya sa kalangitan. Idalangin natin sila sa buong may kapal. Ang makapangyarihan, kami iyong kaawaan. Ang lahat ng ating mga kapatid na narito, ang mga nagdadalang pati at nalulubay, at ang lahat ng sa kanila nagkikiramay, ay magkasama-sama nawa sa langit na tahanan. Idalangin natin sila sa buong may kapal. Ama, ang makapangyarihan, kami iyong kaawaan. Naway ang timpala ng Panginoon na ating mga imang kapatid, kamag-anak at pinagkakautangan ng loob. Idalangin natin sila sa buong may kapal. Ama, ang makapangyarihan, kami iyong kaawaan. Ama na yung pagkalinga, pagkaloob sa lahat na naging pagkakay sa ating Kristo, ang muling pagkabuhay sa piling mo. Kasama nila lahat ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po tayo.
Panginoon sa kanyang pili, kasama niya lang ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Paalam sa iyo kapatid na pumanaw, mapasapiling kanawan po kay Kapag, ang pagkawalan ng Diyos ay pagbubuno sa ngalan ng mga anak at Espiritu Santo. Amen. Sa Panginoon sa dito rin tayo sa mga dalawang santo, kahit na may nauna kayo ng kasama, upang lagi tayong lumigaya sa piling ng Diyos Ama. Amen. Floral open na po. Una po ang Maria,
Yaman kami amay, tipupulo kat talong atawan nga siyag may papulo mo ng kuwana. Yaman kami amay, di ragsak. Ganyan, patagiti memories nga iso iti pakalaglagipan may kan kuwana. Sunto amay, kaya palin nga liwliway iti tumunggal may sa katarami. Turay ni nanay katawan ko iti sito. Yaman kami amay, di ayat, gananos, dahil ko yung gagayiran, hindi pamilya, iti palagitan may sada.
iti pan nakipagrik na day, iti madungal lang tao, may lugar iti day ito ng orasan. Kung naman ito yung ipulang mi, iti pag-ini nanay, talat mi aming pilkama, talat mi iti kararwana. Sapay lang kumama, at siraragsak, nakasidong mo, sa nanay. Bendisyon namin, dito mong galmay sa kami nang nagruna tayo ito'y pamilya ng bati na. Sapay lang kumata, tulungan na kami. Na uray tayo ni nanay, iti sitong may kanawan na may liwag min. Iti saag, dan bangkog, iti papanaw na ito'y ngayon namin. Manama, bendisyon namin, kan repeten na kami kumama, iti may sangaya. Tapos dahito nga pamilya, then dahito nga sanga, dahito nga ganda giti kagayam na itutuloy kami nga natinsa. May isa. Pagrunahan naman, pakawalan namin itong tugal may isa kadakaliman, at tama naman itinaglagsinan may iti langwana. Dagito yama, itawatan may dahil ang tinagan niya po ni Jesus. Amen.